Hello mga Shy! It's me again, Junasha Bisaya, and welcome back to my channel. Good morning po sa lahat. So ngayon po is March 3, 2020 is oras po natin ngayon ay may oras do 7:05 ng umaga. So ngayon mga Shy is ang gagawin ko po is pupunta po ako ngayon ng Caraga Regional Hospital kasi ngayon po ang orientation namin alas 9. So ngayon nag-prepare na po ako, maaga pa, tapos na po ako naligo. So para pag oras na po, bihis na mga 8 siguro, pupunta na po ako doon sa Caraga para hindi ako malate. So yun. So shoutout nga pala kay Ana Libahan and kay Joseph Dumagtoy, Joseph Daguhoy. So si Joseph is katrabaho ko po yan before sa Mang Inasal. Yun lang mga Shy, mag-prepare muna ako. Bye! So ngayon mga Shy is nandito na ako sa Caraga. So maaga pa, 8:30 pa. So ngayon papunta na ako sa taas. Tara! Second floor. Yay! Mga Shy is nandito na ako sa loob. Bali, naghihintay pa ako ng mga kasamahan ko. Ako palang isa. Pero wala pa namang oras. Oras is 8:55. Bali, mag-start. Ang orientation is 9. Ayun mga Shy. So, bali, kahapon pala yung orientation. Tapos, kinontak ako ng chef nurse. Hindi ako nakontak kasi ang expectation ko is Tuesday. So, yun. Sa anin po namin na i-orient, bali ako lang ang hindi naka-attend kahapon. So, yun. So, sa Thursday, babalik ako. So, hello mga Shy. So, ngayon mga Shy is pagkatapos ko doon sa Caraga, pumunta ako dito sa, kung may tawag din, G? Mirap. Ha? Mirap. Mirap? Mirap Services? Dealership. Dito ako sa Mirab Dealership Services na nandito po lahat. Mabibili mo yung Natasha, MSE, Tupperware, Avon. So ito papakita ko sa inyo kung saan nyo matatagpuan ito. So ini ito Mirab. Hirap. So, dito sa Sarvida Street, sa Pantalan 1. So, kung gusto nyo mag-order, pumunta lang kayo dito. Or mag-message kayo sa akin. So, ayan lang. Tagalog kay kapoy mag-edit. So, see you on Thursday mga Shy. So, God bless you. Bye-bye.